ang mga naglabay. Matagan na ba hinbaton ang mga pakiana ni Dambor? Kay bagabagal inihira, nagmumulay, hin Pinoy hinyo. Tuod ba nga himano pido in nakakatigo or osala inihiya nga scammer? Bantayan naton ini nga ira pag-istorya para masabtan kung may dabaga kakayahan himano pido nga makitan, matigo, masabtan nga may baruan ang mga butang nga ginpapakyana haiya. Masulbar na ba ni Mano Pido ang misteryohan nawawara nga kuan? Subaybayan nato ang istorya han ang kuan ni Dambor kinawat. Bigaya na ng puso ko sa tina ay makita ka. May dako pa na nakikitan. Yung kawatan kahin. Ito tigod ako kung anong ikawat ako. Cellphone. Diri. Laptop. Diri. Ginkawat kwarta. Diri. Hanayala, titiguan. Yung kawatan kahin. Uyab. Porek uyab. Sawa lang ganun ito na. Sorry. Usot yan ha. Maram na ako nila. Yung kawatan ka. Sige daw. Kung maram ka good. Abilib na ko na kayo mo. Abilib-liban na ko na kayo mo. Natigo mo na karan. Tapos natigo mo ang kawatan ako. Pag natigo mo pa nga niyan ako na naging kawat ako, mabilib na ko na kayo mo. Anong kawat tayo mo balito? Mo naman ini. Nakot nga. Kawatan akong motor. Na yung napagyakan. Maram na ako. Motor ba? Maram niya pa po kung ano nga motor. Sige daw, maram ka kung ano nga motor. Kawasaki. Dere. Honda. Dere kihap. Yamaha. Sus dere. Ano pa ba? Rose. Dere. Motor Star. Dere kihap. Kimco. Dere kihapon. SYL. Mas dairy. Ano pa ba ito mga motor? Ducati. Dairy. Labi na kayo mamahal. Dairy. Ano ba Sirit. Maharam na ako kung ano na nabugngan kung nahahain ito ang motor yan na. Danay ito nag-aagi-agi lahay balay. Kaya no? Nag-aagi-agi balay. Anong klase? An kumawat, kilala mo mismo. Maharam daw ako ano. Paano daw lang? An kumawat, aadala mismo iyo yung old nga balay. Kababugatan nito. Ano ulit pag dara? Yanat nga motor, naglilinibot-libot na lang. Man, pamati. Sino? Mula ito nga motor, yan nga naglilinibot-libot. Makausay ito na agi patim atubangan, diri ka nasa dito nga motor. Kaya no na agi tak atubangan.
Ano kasugad? Ha? Kaya ano nga yan? Kaya ano timpo na unang, no? Di yan ikad motor nga. Sinasakyan. Motor galing kaguran. Kaya ano yung pandok. Kagudin lodi. Yung kawat. Kaya waray kasi sir. Yung motor na yun yung kaguran. Shit. Sayop. No, sir. Yung motor. Naman yun. Tara, nawa na kita. Atong nasabaybayan, ang halipot pero halaba ang paghimangaraw ni Manapido ngan Dambo. Bantayin ang mga maabot pa nga erestoryahon hang Dambor TV Special. Damong salamat han pagkita para ang mga nalilipay, waray karagpirit, alayon pakifollow, like and share. Damong salamat. Dahil ako'y hindi bagay. Roger it,